Hi guys! Welcome to Jekotech TV! Smile ka muna dyan! Okay guys, let's go! Hello guys! Welcome back again to my channel! And this time guys, ang ating pag-aaralan ay ang how to solve hard starting every morning. Okay guys, the problem is nahihirapan tayo mag-start sa umaga. Ano bang problema? Okay, number one natin titignan yung ating heater o ang tinatawag nating glow plugs. Okay, meron tayong glow plugs. Usually, yung mga sasakyan na diesel ay may apat na glow plugs. So, 1, 2, and then 3, at saka 4 nandun. Okay, so apat yan guys. Yan yung ating glow plugs na ang function yan ay para sa umaga, okay? Lalo-lalo pa pag malamig, mag-iinit muna siya. Okay? Kaya ibang tawag yan heater. Pero ang tawag talaga niyan glow plugs. Okay? So na-isolate ko na tong problema ko guys. Kasi kaya ko nalaman na ang problema nito kasi tinester ko tong glow plugs. Okay guys. Using my tester. Okay? Meron akong tester dito. Tinester ko kasi yung okay, itong negative probe, lagay ko sa negative sa ground. Okay, body ground natin. And yung positive probe, lagay natin dito sa ating pin papuntang glow plug. Okay, and switch ko yung susi. Paki-switch yung susi. Ayan guys, makikita nyo, wala siyang voltage. So walang pumapasok sa kanya na 12 volts para mapainit niya yung glow plugs. So, this time guys, alam na natin kung anong problema. Walang supply. So, 99% buo yung ating mga glow plugs. Okay? So, ingat tayo guys kasi minsan talaga nagko-conclude yung iba na glow plugs agad. Pero this time guys, check muna natin. Baka naman walang supply yung ating glow plugs kaya hindi siya umiinit sa umaga. So, dito confirm wala siyang 12 volt na pumapasok sa glow plugs kaya hindi umiinit yung ating glow plugs. So, isolate natin ang problema, tinrace natin yung wire. May wire naman to guys. Yung isang wire ng glow plugs. So, yung wire nito ay papunta ng relay. Guys, okay? 100% papuntang relay yung wire nito. Okay? So, yun yung wire. Matago doon. So, meron tong wire. Ang supply nito 12 volts, papunta siyang relay. Okay, anong tawag doon? Glow plugs relay. So, hinanap ko na guys yung glow plug relays. Nakita ko na. So, ito guys yung glow plugs relay natin. Ito. Ayan. Ito yung glow plug relay natin. Okay. So, mapapansin nyo guys, parang natutunaw na itong wire natin. Siguro sa katagalan na rin na sasakyan natin. Okay. At saka isa pa, naputol tong wire na to. Papuntang relay. So, kaya hindi gumagana tong relay natin. Hindi na pa-function. Okay? At may mga sunog-sunog na rin. Okay? So, yan ang problema guys. Kaya, hindi nagiinit yung ating glow plugs at wala siyang supply. So, gagawin ko guys, for the meantime, kasi wala pang budget, tudugtong ko na lang yung mga wire na naputol at ayusin ko na lang yung mga taklap-taklap na wire. Okay? Para mapagana natin. Okay guys? So, try natin guys muna. Guys, ito yung ating glow plug relay. Tinanggal. Ayan ako, nakasulat dyan. Oh. Ayan. Masyadong madumi na kasi. Hindi makita. Ayan guys, oh. Glow relay. Ayan, glow relay. So guys, kung nating pag-aralan ng glow relay natin, so ganito yung function yan. No? So, function niya ganyan. Okay, meron siyang dalawang terminal dito. Okay. So, dito meron din maliit.
Sa loob niyan guys, meron yung coil. Okay, ito naman, switch to. Okay, so dito yung ating glow plug. Meron tayong glow plug na 4. Okay, 4 na glow plug. Yan guys, naka-parallel naman to. Okay. So, ito, ground naman to nakakabit. Ito, ground din. Ito, ground. Ito, ground. So, ito guys, diretso to sa relay natin. Okay. So, dito. Ito, papunta tong sa ating susi. Okay. Susi natin. Okay. So, pag sinusi natin yan guys, magpa-flat tong dalawang contact na bababa to. Magkakaroon to ng supply. Okay. So, ito ang function ng ating glow plug relay. Kanina, nakita nyo guys, naputol tong isang wire dito. So, kaya hindi na siya nag-supply dito hindi na nagsusupply sa glow plug natin kasi naputol na tong wire dito. Kaya ang ginawa natin guys na solusyon, pinagdugtong natin tong wire na to. Okay. Okay guys, kasi itong isang terminal dito guys, diretso sa 12 volts. Okay. Sa ating battery. Battery natin, dalawa yan. Isang negative, isang positive. So, ito, yung battery natin, so ito diretso dito sa positive. Okay. So, para magkaroon ng connection itong ating glow plug, kailangan itong 12 volts natin na to, galing sa battery, tumuloy dito. Okay. So, ito yung ating relay. Pag bumaba to, mapupunta dito yung supply na 12 volts. So, para mangyari yon, kailangan natin switch sa ating, okay, bago tayo mag-start, switch yan, magkakaroon ng kuryente dito, and then mag-ignite, papatong to dito, and then pupunta to 12 volts. Kanina, putol to, so ang ginawa natin, dudugtong natin to, at itong mga wire na to, nilakihan natin, kasi nasusunog siya eh. Okay, so nilakihan natin yan, yan ang ginawa natin solusyon. So guys, yan lang po ang pinaka-simple at napakadaling unawain na paano gumagana yung glow plug relay at paano nagkakasupply yung ating glow plug. Okay, so simpleng-simple lang guys. Thank you for watching. So ito na guys, ayos ko na yung mga wire. Yan, sigurado ko talaga na yung mga putol-putol, pinaipang ko. Yan. So, may assemble na lang. Ayan guys, nakabit na natin. Okay. So, ngayon guys, testingin natin kung gagana na siya. So, madali lang guys, diba? Yan problema. Madali lang kabit. So, ito guys, sa susi ito. Diretso sa glow plug. Ito naman. Ito, diretso sa glow plug. Ito isa, diretso sa 12 volts battery. Ganun lang. Okay guys, tingin kayo dito tester. Testingin na natin kung magkakaroon na siya ng voltahe. Okay, switch ko na dito sa susian natin. Nakita niya may bumati na 12 volts. Okay, mamaksak na siya. Okay, ito naman guys, di ba? Baka na siya. Nakakatawa naman guys. Isa pa guys, tignan nyo Okay, so may tunog din siya. Okay guys, so successful tayo. So successful yung ating ginawa sa ating glow plugs. So guys, testingin na natin, nakabit na ang ating glow plug relay. So pamagitan ng ating tester. Okay.
Lagyan natin siya sa makikita natin. So, nilagyan natin siya sa 12 volts. Yan. Times 50 tayo guys. Papalo siya. So, lagyan natin sa negative to. May ground. Okay. Tapos to lagyan natin sa glow plug to. Okay. So, yun natin. Kung magkakaroon ng supply siya. Test lang natin itong ating successful ang ating ginawa. So, ang problema lang talaga itong ating mga wires, no? Siya'y naputol at ngayon dinugtong na natin siya. Okay? So, sila problema lang mga wires talaga. Dinugtong na natin. Okay na. Balik lang guys. So guys, ito isang lesson sa atin. Hindi lahat ng hard starting ay glow plug ang sira. Okay? So, tingnan nyo muna minsan yung ating glow plug relay, baka sunog na yung mga wire o talagang sira na yung relay. Okay? Kasi mahirap na, no? Na baklasin agad natin yung glow plug na hindi naman yun ang problema. So trace muna tayo. Merong voltahe, voltage na may pumapasok sa glow plugs natin. Okay guys, thank you for watching and I hope may natutunan kayo sa araw na to. And please click subscribe button and also the bell button para ma-notify naman kayo kung meron akong mga bagong videos. Okay? And please share and like. Baka naman may nangangailangan ng ganitong klaseng mga video. Okay guys, thank you very much. And keep safe and may God bless us all.